spider babay, wala pang Listap ko lang kanina. Wala lang. Unang plastic. Ano na ako? Balik na naman ako sa kaibigan ko. Magandang guwapo. Magandang guwapo, bago yun na. Huwag mo na yung side ng kaya na nakita niyo kami na kami guwapo na kami. Siya lang yung pangit. Guwapo, maganda. Naghihiwa kasi ako. Kayo muna kayo, mga ano, mga kulog. Kulog ka. Uy, kanina ako naman ako dyan sa ano mo. Ikaw kasi Jessa ba? Luluto ng bahay ko. Yeah. Pabalik pa. Hi everything. Ginagawa pa yung ano. Hi guys, welcome to my vlog. Pamain na lang po. Pamain. Comment lang po kayo sa ano, okra. Ito po, masustansya po ito. Tapos, yung talong, pwede rin sa mga tulang. Hi guys, kasama pa rin yung kapitan namin. Kapitan. Maruroy. Yung talong po. Ito, masarapin to. Nagamit ng mga babae. Wow, sabi ang hawak na yun ni ito masarap dito. Siyempre gulay. May vlog. Ay, nanaray. Nasa dududa ako sa hawak mo eh. Oo nga eh. Kainin mo yung ano. Jutay lang kay Dax. Ay, nga ka dyan. Tangke nga. Ayaw ko ng ganyan. Gusto ko totoo. Pamain na lang po ng pusa. 300. Magra-raffle po kami mamaya. Ready mo ba? Ano shitting pala ka? Bukulit na no? Kaya siguro yung gawin. May mic ba? May mic yan? Yes. Naririnig ba yan kahit malayo? Ha? Mahina. Ginagawa ko lang kasi na... Ginagawa yata naka-play ba? Naka-play oh. Gabi hindi. Ayun, naka-play. Yan gag. Ay, huwag mo yung post list baka... Hindi, ay ka nga sa vlog niya eh. Tawa, subscribe ka naman. Ay, Hi. mga kamaliwaray. Ay, waray-waray! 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 Pakita mo ano mo. Wala ka. Ulit po yan. Barat kasi yan. Subscribe ka namin, Jess. Hindi masyado makikulugan. Tama na yung ano. Dapat sa area ka mag-aaral, mag-vlog eh. Daw, paulihin ako doon. Jess, ilan na yung viewer mo, Jess? Isa. Isa pala. Sa may ano, YouTube mo. Isa pala. Pero kung maabot yung 200,000 Hindi, subscriber ko yung ano, isa pa lang yung subscriber ko. Pero may mga nanonood ng ibang video, hindi naman ko subscribe. Tamad. Yung laki yung ano dyan, yung mag-viral ka dyan. Kakain ka ng tayo. Yung ano, kumakain ng Ano kain tayo? Kain tayo challenge. Yung ano yun, yung nag-viral nga, yung pinalaman niya sa tinapay yung mga bulati ba? Oo. Mga laki. Yung ano lang po asa oh. Mati. Naipis na kinakain. Ito. Oo, hindi ko masyado yun ano. Hindi ko Ay. care yung ano niya. Di ba yung gagawin lang? Diba? Huwag ko daw busin. Yan. Yan hindi. Yung iba dyan, Dual break? hindi pwede ubusin. Ito lang. Pwede pa yung kinabukasan eh. Yung mga inano ko lang, sabi ni Sandro, sabi ko yan. Yung mga shumay-shumay na yung mga lamputin na yun ang pwede dispose. Bakit naman ikaw Ryan? Bakit naman ikaw Ryan eh? Sino ang vlogger? No, yun o. Wate? Wate? Ano? Wate niya?
Ay, oo, yung inano na yan, napanood ko yan, gago. Hindi ko, ano, yung hinawakan niya yung... Tayo ng pusa. Di ba may matigas na part yun? Yung unang lalabas. Oo, yung unang lalabas. Binantay niya pa talaga yung pusa. Kinain niya. Hinawakan niya. Ano, boy? Pwede niya, boy? Yun, oh. Pwede niya. Gago. Goy, kidlap ko. Hindi ko alam. Ha? Alam sa kanila. Saan? Tayo naman, chopping board pala sila. Social na pala sila ngayon. Ba't di ko alam? Ngayon niya lang nalaman. Kutsilyo. Ngayon ko lang nalaman naman ito. Bakit nagkaganon na hindi na? Kinain niya talaga? Mountain bike ka niya. Oh, mountain bike. Uy! Hindi na kayo lumis. Iwasan na kayo. Lilitan na